Ito, reflecting. Tapos, Basta mga best na telescope eh. Pero basta, parang ang bagay na sa akin talaga ito reflecting eh. bakit bagay yan sa'yo? Kasi ang ganda ng ipag-use. Kasi pwede ba, kung mag-travel, pwede ipag-dala. Tapos, Tapos pagtingin ko sa may Orion Nebula, Moon, planet ng Jupiter, tapos yung Saturn. bakit favorite mo ang Jupiter na planet? Yun ang kalapit ko eh, kasi ang liwanag ng yun, tapos isip ko yung mahanap eh. Bakit yung ibang planets? Hindi na, kasi dahil niliwanag ng sun, hindi liwanag ng sun, kaya hindi ko makita. Yung Mercury, naliwanag na ng sun kasi malapit yun. Mercury, tapos yung Venus. Venus, nakita ko pa lang yun. Nakita ko yung mama yung Venus. Yung gabi, naglakad tayo. Basta nakita ko yung Moon, tapos yung Venus. Malapit din sila, pero may malayo talaga yun. Gamit mo yung app na? Sky Tonight, or Stargazer. Okay. Sa Manila, mama, may isang lugar mama na pwede mo makita yung mga stars, tapos yung part ng Milky Way. Saan yun? Sa Manila daw eh, meron daw ata sa Manila yun eh. Sa malawak ang Maynila eh. Oh, basta mga dark na places sa Philippines, pwede mo makita mga ganun. Ano po? Makikita mo yung mga part ng Milky Way natin. Okay. Basta mga Milky Way dyan sa may space. Ito may mga DIY lagi ito eh. Basta ito mga, pero kung refractor ang gagawa ko, bang ganito talaga ang gagawin talaga. Ito, achromatic lens, kasi ito mga eyepiece tong dalawang mga black. Ito mga, mga pipe to eh, mga ganun. Pero basta, ata magbili ng mga lens, tas pipe, diba? Wala kang pera. Pag walang pera, hindi tayo bibili kasi wala tayong pera. Kasi gusto ko sana magbili ng telescope. Expensive yun eh, yung telescope na pang, anong tawag doon? Astronomical. Yun yung lang. makikita mo yung mga 50mm, mga malakas na magnification. Outer ay saan? Sa labas ng Earth. Cosmos. Gusto ko talaga din ngayon Jupiter pag may ganito akong mga things. Mas nakita din dito ng Jupiter, yung itong lalaki tigtest niya sa Jupiter, nakita yung Jupiter eh. Kat yung moon niya. Okay. Saturn kaya. Anyway, tapos nabili siya ng dalawang telescope or tatlo at nagbili siya. Yung isa maliit, yung isa mas malaki, mga refractor. At yung isa naman reflector, binili niya yung ito nagagawa ng DIY.